Hi! Welcome to my YouTube channel. This is Padrinao. Today, I'm going to talk about 5 signs na gusto ka ng isang babae. You heard me right. Gusto ka ng isang babae. Hindi dahil gwapo ka, alam ko gwapo ka. Pero, you have qualities, bro. You have qualities na nagugustuhan ng isang babae. Kahit hindi mo siya nililigawan, magugustuhan ka niya. Kaya, luckily, hindi ko masasabi pero gwapo ka talaga. Kaya, ito yung 12 signs na gusto ka ng isang babae. Sign number 1. She always said yes kapag niyayaya mo siya lumabas. Hindi ka niya mahihindian, bro, kasi gusto ka niya. Gusto niyang makasama ka palagi, at lalo na kung ikaw ang magyayaya. Hindi naman magyayaya ang babae dahil babae sila. Tayo mga lalaki dapat ang gumagawa nun. Kaya once na niyaya mo siya at nagsabi siya ng yes, at always yung ginagawa yun kapag niyayaya mo siya, isang sign yun na gusto ka ng isang babae. Sign number 2. Gumagawa siya ng paraan para makausap ka pa natin. Mga simpleng galawan niya ng mga babae. Kung gusto ka ng isang babae talaga, gagawa sila ng paraan para makausap ka. Simpleng PM, simpleng usap, simpleng kalapit. Ay, ibang kalapit hindi yung iniisip nyo. Kakalapitin ka niya, may tatanong sa'yo kunwari ng mga bagay-bagay na pwede nyo pag-usapan. Kaya, isang sign nyo na gusto ka ng isang babae, bro. Sign number 3. Obvious to, bro. Lagi siya nakatingin sa'yo. Kahit walang dahilan, lagi siya nakatingin sa'yo. Kaya pag nahuli mo siya nakatingin sa'yo, ilalayo niya yung tingin niya sa'yo. Dahil mahihiya siya sa mga pinagagawa niya. Pero isang sign yun na gusto ka ng isang babae. Dahil hindi naman siya titingin sa'yo kung hindi siya na-attract sa'yo, diba? Kaya nga, pogi kay gwapo eh. Tandaan mo palagi yun, bro. Sign number 4. Kapag dumadaan siya sa harap mo, lagi niyang hinahawi yung buhok niya, lagi niyang inaayos yung buhok niya. Isang sign yun na gusto ka ng isang babae. Dahil gusto niya laging attractive siya sa'yo. Gusto niyang mapansin ka niya, kaya nagpapaganda siya, inaayos niya palagi yung buhok niya para maamoy mo yung halimuyak ng buhok niya. Ganun silang ka-desperado. Pero hindi sila desperado dahil magaganda rin sila. Sign number 5. Kapag lagi mo siyang kasama, lagi siyang mabango. Obvious yun, bro. Gusto niya, mapansin mo siya, kaya lagi siyang may pabango. Sobrang bango, magugustuhan mo siya. Kaya nga, isang sign yun na gusto ko na isang babae. Pero hindi naman obvious lagi na kung mabango siya palagi, is gusto ka na niya. Pwedeng instances na nag-aayos lang talaga siya. Pero isang sign yun na gusto ka na isang babae. Sign number 6. Isang sign na gusto kong malaman mo is kapag lagi siyang awkward kapag kasama mo siya. Hindi niya alam kung anong gagawin niya, lagi siyang tense. Dahil hindi niya alam kung anong gagawin niya sa harap mo. Dahil gusto ka niya, simple lang, di ba? May mga instances na hindi mo maintindihan bakit nagsusungit yung babae, bakit tumatawa sila parang baliw. Kasi dahil gusto nilang mapansin mo sila, gusto nilang malaman mo yung style nila na kakaiba, na hindi nila pinapakita sa ibang tao, kaya swerte mo pag ganun sila. Sign number 7. Lagi ka niya hinahanap. Pwedeng hanapin ka niya sa parents mo, sa kaibigan mo, sa mga kaibigan nyo, o sa mga katrabaho nyo, kahit yun naman, lahat yun yung hinahanap kasi hindi siya mapakali dahil wala. Isang sign nyo na gusto ka ng isang babae. Gusto niya lagi kasama ka niya. Sign number 8. Lagi siya famous sa Facebook, Twitter, Facebook, Instagram, or kahit saan ng social media na lahat, alam niya, lahat ng nangyayari sa'yo. Updated ka kasi alam niya lahat ng nangyayari sa'yo. Hindi siya papauwi, kailangan alam niya kung ano man, malungkot ka ba, kung masaya ka ba, kung may nangyayari sa'yo masama, kung masaya man nangyayari sa'yo, kung nag-successful ka ba, or kung ano man ang gusto niya malaman, dahil alam niya lahat kasi mga babae, magaling ko sa investigador niya. Sign number 9. She cares for you. Why? Hindi iiyak ang mga babae kung hindi niya mahal. Hindi iiyak yan kung wala kang ginagawa masama, sinasaktan mo ang sarili mo. Hindi mag-care sa inyo kung wala kang pakialam sa'yo. Kaya isang sign nyo na gusto ka niya dahil she cares for you. Tandaan mo yan. Kung wala siyang pakialam sa'yo, dapat hindi ka niya mini-message, hindi ka na alahanan, dahil hindi ka mahalaga sa kanya kung gano'n. Pero mahalaga ka sa kanya. Kaya hindi
gagawin siya ng mga personal na bagay sa buhay niya sa'yo. Why? Kasi nagtitiwala ka sa'yo. Hindi nagtitiwala ang mga babae basta-basta. Sa mga BFF lang nila na babae sila nag-open ng mga personal na bagay. Pero once na nag-open sila ng personal na bagay sa'yo, para ka na nanalo ng loto kasi gusto ka ng isang babae. Pero yun nga lang, kung hindi mo siya gusto, sakit sa part ng babae yun. Kaya huwag mong paglalaroan yung mga damdamin ng mga babae. Pinagkakatiwala ka ng mga babae. Pinagkakatiwala ka ng mga babae, kaya dapat alagaan mo sila, bro. Kasi guwapo ka. Sign number 11. Once na inopen ka ng babae sa mga kaibigan niya, na babae rin, guess what? Importante ka sa babae na yan. Gusto niyang malaman yung opinion ng mga kaibigan niyang babae sa'yo. Kaya, act good, be good, and who knows? Fall na talaga sa'yo yung babae na yan. Number 12 sign. Pinakauli. Blooming siya kapag kasama mo siya. Bakit? Hindi siya na-stress sa'yo eh. Gusto ka niya. Ayaw mo nun, napakaganda ng kasama mong babae. Kaya dapat maging proud ka kung kaibigan mo man siya. Sana magustuhan mo siya. Kasi hindi magkakaganon yung babae kung hindi ka niya gusto. Blooming siya, bro. Bihira sa babae maging blooming. Laging may period dyan, laging ano ba masasabi ko? Parang haggard days lagi nila. Pero once na naging blooming yan, means magandang ihimlokod sa babae. Kaya yun yung mga dapat pinahalagaan ng babae. Gusto ka ng babae na yan. So yun na nga, yun ang 12 signs na gusto ka ng isang babae. Kung nagustuhan mo man, at kung may kulang man, please comment down sa comment section para malaman ko kung ano man kulang. Sana nagustuhan nyo, give it a like. Malaking bagay po sa akin kung bibigyan nyo ng like ng aking video. And please subscribe to my YouTube channel para sa mga bagong video sa susunod na araw. Kaya thank you and God bless. See you.